Hey everyone! It's Rain here again for a new unboxing video. If you are new to this channel, I invite you to click the subscribe button to be updated for a new upload video. So let's start the unboxing. For today's video guys, i-unbox natin itong Logitech h600 wireless headset na nabili natin sa online. So, start na natin guys. So, ito na, nabuksan natin guys. Ang laman ng packaging is yung mismong headset natin. Tsaka yung USB port na magkoconnect sa kanya sa Bluetooth. Para sa ating laptop or any computer. Ang very light lang yung bigat niya. Bali itong h600 na Logitech na to guys ay nabili natin ng 2,786 sa Lazada, pero merong mas mura kung titingin din kayo sa Shopee. Side na to guys, ito yung volume control nya, yung dito naman is yung power button, tapos yung light indicator, tsaka yung charging port nya. Ayan, yung green light. Pag lobat na siya is magiging red siya. Ayan yung pang charge nya, yung saksakan ng charger nya. Dito naman yung microphone nya. Tapos yung microphone nya is napofold siya. Ayan, very flexible yung microphone nya. Tapos pwede rin siyang i-keep kapag hindi ginagamit yung microphone. Tapos ito yung lalagyan ng USB nya. Kapag hindi natin ginagamit, meron siyang sariling lalagyanan sa side. Tapos adjustable din yung sa band niya para depende sa laki ng ulo ng tao. So kahit bata o matanda ang gumamit sa kanya is magpipit dahil adjustable yung band niya. Yung sa ears naman niya guys, meron siyang foam. Kaya very comfortable naman at malambot siyang isuot. Kaya lang syempre pag matagal na, masakit na rin siya sa tenga. Nakita rin natin guys na nilagyan ni Logitech ng logo sa side para sa promotion na rin ng brand nila. So makikita natin guys na napaka-portable niya at napaka-handy niya dalhin. Pwede natin gamitin sa any computer o Mac OS. Bali, pwede rin siyang pang gaming headset. So, para sa akin guys, overall, kahit na medyo pricey yung price niya, reasonable pa rin dahil sa quality ng headset na to at pati sa voice reception ng audio. Mamaya magre-record tayo ng audio para makita natin ng quality ng voice recording sa headset na to. Dahil sa texture ng band niya guys, tsaka ng headset niya, madali siyang linisin. At makikita rin natin na napakalambot ng band niya na pwede siyang i-bend-bend. At foldable din siya para kapag hindi natin gagamitin, pwede natin siya tiklopin at itago. At hindi natin siya aksidenteng mabali. Ang maganda pa dito guys, ang kasama niyang cord is 1.22 meters. So kahit nasa ilalim yung CPU nyo, or lobat siya, pwede siyang gamitin na gamit lang yung cable niya dahil mahaba naman. Tsaka habang nagcha-charge, magagamit din natin siya. Hello guys, good morning. Bali ito ay isang test lang sa voice quality at audio quality ng headset h600. Headset galing sa Logitech. Bali, kung mapapansin natin na malinaw naman ang
voice reception ng headset na ito at hindi ganun kalakas ang boses ko pero malinaw pa rin siya. Kayo na lang ang musga guys kung maganda, kung gaano kaganda para sa inyo ang quality ng voice message ng headset na ito.